Hello, good morning mga kapatid. So, papasok na tayo sa Clark Mabalacat Gate. Ayan, nasa harapan natin si Brad Panday. Nangunguna si Brad Froilan. Sabado ngayon, marami nagbabike. Okay, let's roll. Ayan na, si Tiki Man. Approaching Tatlong Maria. Ito na yung Tatlong Maria sinasabi na cause daw ng aksidente rito. Ayan, yung tatlong parang ano ba to? Cypress. Tatlong cypress na to, paiwaga daw. Nandulot ng aksidente rito. Ewan ko kung ito. Okay, malapit na tayo sa picnic ground. Sarap magbike. Malamig. Ito naman yung Dinosaur Island. Yan. Katabi niyan, yung paborito kong pahingahan, picnic ground. Ayun, sa kabila. Yan, lagi ng puno. Ayan ang picnic ground. Maganda magpahinga dyan. Presko ang hangin. Ang picnic ground. Ganda. Tapos ng picnic ground, El Caballo naman. Dito pwede mag-arkila ng kabayo, pwede mag-practice. Yan. So, El Caballo. Yung Amante, ito naman yung Amante ribs and steak. Masarap daw ang steak dyan. Ayan ang El Caballo. Parang nasa western movie ka. Okay, kakanan tayo dito papuntang Pader. Dito
saan na yung spinning? Troy, wah. Saan dire-diretsong spinning? Malaki yung plato mo? Wah, onsiya siguro ito. Sabi yan Wah, atin na naman onsiya na. eh. Taping libutan. Halika, taking gulot, onsi. Mukha dito ka rin. Taking gulot, Cox, onsi ita. Tang malaki mo. Mati malaki. Wah, Wala po mga pamaner ko. Sa kadwali. kadwa dapat. Wala. Eh, pwede yung maragol nung makaratsada ka. Makabuelo ka, long ride. Dito libutan eh. Hali, lundagyaitan nung person me. Ah, o sige. Pwede naman gamitan nung may pasintakan. O sige. Pwede ka kanyan. Sige. Yan, pwede ka kanyan. May kain na mo. Wah, Isip lang. wah. Baba may kitang gulok kanyan, ba yung, Okay na ba? Ipuwari sakit. na? Yak balo. Gepe. Hati niya pa. Baba may pa. Ali, tinas me. Baba me. Baba me pa, tinya pa. Wah, pwede na yan. May bayad siya. O, yung baba me pang bagya, meto. Ha? Ayan na. Okay. Lapit na tayo sa speedway. Yeah. Ito si Brad Day. Badar ba tayo? Oh, pader tayo ngayon. Magandang umaga mga kabikers. Yan. Ito. Si Brad Day. Naglilibang-libang na naman kami. Papawis. Yan sa kanan, papuntang sa Kobya. Yan. Basta ko biyata mo? Ali. Pader tamo mo. Yan na yung sakit. Badar. Dali, bagya-bagya. Bagya-bagya tamo mo. Oh, sino ko lang yan? Ano yung tatayan? Wah. Pwede na matapakan no? Mamumbay ah. Na? Mamumbay ang gulong. Ah, ka dyan? Flat yan. Okay. Ayan, si Troy. Good morning ka pa. Good morning. Yan, si Brad Day. And yours truly, Botchok. And yours truly, Bojot. Morning. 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 Daka ka nang mag-bike na eh. O, limutan ka tol. Yung malati ka eh, baka tamo balang siya. Ano? Throw up. Ali, kaya ni ka tol. Kaya ni ka, ika. Baka niyang ka, kwa, na. Hakap. Oo. Ito pa rin. Oo. Uy, amo ah. Ha? Ano yung sa kaya right tangin? Ha? Yan ang bulang lang right dali. Kaya ka niyan. Goto ride. Goto. O, magpag-goto na yan. Pag-goto tamo nga tapos eh. Ito, nasa pader na tayo. On the way to Aqua Planet. Halika pa. Bisa ko magaduan. Diretso kitang Aqua Planet. Hala, pag-picture mo kitang hanging bridge. Oo, nang malaw-law yaring bagya. Oo. Halili tayo kaya hindi na masyadong talagang. Oo. Banaya dahon mo. Ayun na naman kalubay ta sa Kobya o na ano. Kita mo pa-picture ka mo. Halita na. Sa ano? Sa po ng pangulitan. Oh. Nakasalili. Ano ka dumala na mo? Ali, sumasama bagis. Tawag Halili kasi makabaya mo. Makabayang gradual. O taka rin, niya recovery. At yung kai, lusong. Ahon lusongin ka rin eh. Okay, dyan out bantaya mo na eh. Oo. O nini, talagang tuloy-tuloy yung banaya daon. So, palabas na kami ng pader. Right,
Bike. Single lane, single file. Praktisyan niya kasing kaya niya road bike. Oh. Kasi the road bike kailangan simentado lang eh. Kaya kaya nila mag-practice. Diyan naman mountain bike. Halos kaila sa Cobia, San Martin. Oh, mainang. Ha? Ring road, ang kailang road na. Oo. Ring mountain. Kaya mountain. Sige tol, Aqua Planet. Yan na. Tsaka chula rin brad ganyan kaya, sigurado mo. Oo. Oo, sigurado yan. Learning mo. Tol! May kaya pa. Durut-durut. Ba, lalo? Lalo? May ako nalala eh. Oo, na pa din natang. Ito, nasa parade ground na tayo. Sa parade ground. Marami yan. Nagja-jogging yung mga taga-Angeles.
na yung papuntang Friendship. Yan. On the way to main gate. Labas tayo ng main gate papuntang Balibago dahil hinihintay tayo ni Brother Fox sa Angeles. Naghihintay ang almusal. Okay, let's roll. Ito ang Clark Air Base dati. Kaya lang nung pumutok ang Pinatubo, umalis na mga kano. Dito Clark View. Dati masaya dyan. Magmula dito sa kanto ng Friendship hanggang sa Prince Avenue, puro mga kano. Makikita mo dyan mga nagkagandang Amerikana. Ngayon puro Koreano makikita mo ngayon. Malapit na tayo sa main gate. Palabas na ng Clark. Yun na yung gate. Main gate ng Clark. Pero dati doon pa sa unahan ang gate nung American pa nagbabantay. So naman sa kaliwa yung mga memorial ng mga sundalo. Ito na yung gate. Okay, nasa labas na tayo ng Clark. Pero ito sakop pa ng Clark to eh. Ang talagang main gate doon pa sa unahan. Clark SM Clark pala. Malapit na tayo sa Salafot. Ngayon Bayanihan ang tawag. Dito sa kanan, nandiyan na yung mga bar. Yan, Phillips Avenue. Ayan na. Kakanan tayo dito. Itong diretso dito, kaliwa, kanan, Phillips Avenue. Yan ang mga bar. Dito puro hotel. Dati mga partel. Dito yung mga kano, mga dependent. Nag-shortcut lang tayo. Lalabas tayo nito sa
MacArthur Highway ng Balibago. Yan. Dami ng mga building na matataas dito. Ito, Santa Maria ito. Wah, rumpan eh. Ito, MacArthur Highway. Nasa Balibago na tayo. On the way to Angeles. Ayan ang Casino Pilipino. Ito na yung simbahan ng Philip Santa Maria. Yun. Approaching Abacan Bridge. Yan, yun, Abacan Bridge. Yung naputol na tulay nung pinatubo. Yan. Abacan Bridge na. Ito yung naputol na tuloy nung pinatubo. Nag-aaral pa ako nun. Pag tumawid kami, talaga mababasa ka. On the way to crossing tayo, naghihintay si Brad Fox doon. Maglilibre daw ng almusal, boto. Papuntang bayan, diretso. Yung kaliwa, papunta sa Fernando Highway. Ang tawag namin doon. Ito yung crossing. Kaliwa. Nung kakaliwa tayo, dahil dito dati ang train dumadaan. Release train to dati. Ito yung crossing. Ang tawag. Dati, punong-puno ng inuman to. Ilerang to. Ito yung Halilusing. Yan. Doon. Ayos mo. Ay, amo. Doon. Doon. Nala, ganyan pa ka nagsisisi. Kaya. O sabi mo, kaya kami rito. Ah. Ito. Nasa crossing na tayo. Dito mga Brads. Si Amo, Paul, Freda, Paday. Kaya ako ito na. Lalaki kayo o babae kayo? Lalaki ko, ano? Bakit? O na Bekatis. Bis ako, babae kayo, lalaki ako.
Okay. Nasa Balibago na tayo, Abacan. Ito yung bridge, papuntang Angeles. Tayo, papuntang Mabalacat. Hanggang dito na lang ang video natin. Okay, thank you for watching. Subscribe. Let's roll!